Hi guys, so ngayong araw ay mag-unbox tayo ng bago kong keyboard. So marami na akong nakikita ng ganitong keyboard sa YouTube, and trinay ko siya since ito rin lang yung available na mechanical keyboard dito sa area namin. So ito yung Vertux na Raidkey. So ito siya, ito yung likod niya. So nabili ko siya ng 150 dirhams. So blue keys siya. So first mechanical keyboard ko to. So nag-check muna ako sa YouTube kung ano yung blue mechanical keys. So sabi sa YouTube medyo maingay siya. So i-check natin yun mamaya. So RGB din siya. Meron siyang 25 anti-ghosting keys para sa mga gamers. And meron siyang multimedia functions, yung mga F1 to F12 na keys niya guys. So check natin and unbox natin yung Vertux kung sulit ba yung 150 dirhams para sa mechanical keyboard na to guys. So ito na guys, unbox ko na siya. So sa loob ng box niya ay meron siyang plastic, and ito yung keyboard niya. So guys, braided na yung kanyang USB, and yun lang guys yung laman, and itong kanyang manual guys. So ito siya. So i-check na natin guys yung RGB nya and kung okay bang gamitin tong keyboard na to guys. So mapapansin nyo ngayon guys, medyo maingay siya guys, pero okay lang yun guys. Check natin siya guys. So guys, ito na siya. Ito yung RGB nya. So yung RGB nya guys is okay naman, maliwanag naman siya guys. So unboxing lang naman to, and first impression na rin natin. So typing guys, medyo maingay nga siya guys, pero ang napansin ko sa kanya ay yung mga letters niya, hindi mo siya ganun kadaling mababasa. Yung font na ginamit dun sa mga letters niya, kung titingnan mo siya ng malapitan, kagaya nitong F8, di ba? Yung mga font na ginamit sa kanya guys, kung medyo malayo ka yung distance mo, hindi mo siya ganun kadaling mababasa. Pero okay naman siya guys. Yung likod niya guys ay meron siya, wala lang siyang rubber sa likod guys, unlike nung una kong nabiling Vertux guys. Pinapalitan ko kasi to. Yung una kasing nabili ko, meron siyang mga parang paint na puti dito guys, and napansin ko na lahat ng product nila guys meron talagang ganun. So I think normal lang siya. Ito hindi lang masyadong halata. So okay naman siya. Yung function niya guys, ito yung meron siyang dedicated keys na para i-on, i-off. Ito yung function niya guys. Wala siyang apps or program para i-control mo sa computer. Talagang manually siya. Ito, meron silang ginawang dedicated key para dun sa pag-control ng RGB. So ito guys, papakita ko sa inyo. Ito, stable lang siya. Ito, nagbo-move siya yung RGB niya. Pero kung papansin niyo yung placement ng RGB niya, ito talaga green, red, blue. So hindi siya nagbabago. Green, red, blue. So para naman ma-control natin, so far guys, okay naman siya. 150 dirhams. Pero konti na lang guys, makakabili na kayo ng mas magagandang mechanical keyboard, yung branded na ito kasi guys, ngayon ko lang siya narinig.
Ngayon ko rin lang siya, I think under to ng ProMate. Yung nabili kong ProMate na cooling pad is maganda naman yung quality. Ito sa box niya is under din siya ng ProMate, guys. So ito siya, guys, 150 dirhams. So kung tatanungin nyo ko, guys, konti na lang kasi makabili na kayo ng mga Cooler Master, mas kilalang brand, and mas maraming features, especially dun sa RGB. Ito lang kasi available dito na okay na mechanical keyboard. Nag-check din kasi ako, pero so far i-update ko kayo sa comment section kung okay ba siya gamitin in terms of typing, kung matibay ba siya. So far, kung tatanungin nyo ako, pwede na siya para sa akin. Pwede na siya. Pero kung medyo malabo-labo yung mata nyo, guys, and medyo maselan kayo, lalo na yung mga font ng kanyang keys, guys, is hindi ganun ka-readable. Hindi siya ganun ka-readable, guys. Lalo na pag nasa malayo. Especially itong Q. Kabisado ko naman siya, guys, pero kung hindi nyo kabisado kasi yung keyboard, parang may bura-bura siyang part, yung font na gamit niya, parang ganun siya. Pero so far okay naman siya for me. So depende naman sa paggamit, and hindi ko siya mai-advise, guys, kung meron kayong kasama sa kwarto tapos gabi, kasi ngayon pa lang, guys, kung papansin niyo, para siyang typewriter, maingay talaga siya. Anyways, maingay naman daw talaga yung blue mechanical na keys, and may anti-ghosting siya sa games. So kung gamers kayo, guys, okay naman siya. So ito, pag na-press mo to accidentally, talaga magbabago siya. So meron siyang dedicated keys, meron din siyang function using this. Ito, guys, yung page up and down para lakasan and liwanagan yung ilaw niya. Pero yung placing ng RGB niya, guys, compared sa ibang keyboard, ay hindi siya napapalit-palitan. So yun lang, guys, ito lang yung review natin, unboxing natin. Hindi natin siya i-review, hindi ko siya ma-compare sa ibang mechanical keyboard kasi ito yung first mechanical keyboard ko, guys. So salamat, thank you for watching.